Ngayon to. Okay, batasan. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Vigo City. Welcome to my channel. Ayan, welcome sa akong mga soke. Ayan. Mayong buntag. Ay, buntag. Happy New Year. Happy New Year. New Year magyapon. New Year magyapon, no? Mao na. Oo, ayun na. Sa? Ba? Matano lang ko dyan. Asa kayo niyo ang ponggar? Sa kanal. Todlo lang gwardiya. Asa yung ulog. Guys, so, kumusta man sir? Yala kita ka. Natin mga pamation ba? Ito itong ipamati ka ron. Kanilagay nga itong trabaho nga. Unang init at ba sa kupa. Di balik kayo nga itong likod. Agad pamation. Labi lagyan sa trabaho nga. Motor lang. Kamotor ba? Walang init ka rin. Ngalay ba? Oo, nalay siya. Pero wala na magkakamag. Masa hapat ligo hapat Wala gabi. na yan. Wala na. So, last atong diri ko. Ikunda di mo kape. Ando ka. Last atong Liunda na siya. Kasapatan na sa kape anay. Adag haman ay kape dahil. unta kape. Wala mo kayo mawalag undang. Oh, pero mapintahan gyud sa katong pagdiagi ka sa isa ka adlaw. Gamay ra nang mga 5 ka baso nga kape ang mainom kay anadan lagi. Kumagka ang pamahaw kape. Before mamahaw kape, kumahaw kape. Tapos pagka alas 10 siguro ka mga kape na po. Lami po kape sad. Ulam na pero hapdos imong tiyan. Correct. Hapdos gyud. Mura ka gusto mo. Buton ko. Oo. Mangugog ka, padingkon ka, ubugnaw. Nga magkunay mo trabaho nga pera Puro gyud no. Wala ka gapasarag kaon. Sige, unsa pa gyud? Kanara may akong upa. Wala ko karamang kang sugar, high blood, normal. Oo. Anong balay-balay, suga, ano rin? Wala man ka, pero nakundang nakagbasa. Wala na gyud Oo. ang masa. Uli pa. Wala na. Ano nundam ka? Gaamping lagi tayo sa balingon. Mas may ko nang mamping, no? Kaysa mamping na igo na. Oo. Karon ba man kami? Yung undang na igo naman kayo. Mas may nang medyo layo pa jud kayo. Ana lang yun, no? Oo. Magkuha na kita. Napicturean mo to. Sige, so ayan guys, shout out tayo sa taga Samal. Sa Malaylan. Ayan, hello sa inyo ha. Happy New Year. Sa Malaylan. Kasi na kay shout out sa taga Samal sir. Sana taga sa Malaylan kung naamoy pamati diha o gusto mo nga karang hilot. The best hilot kay Kuya Eric. Buyag. Dinera sa Digos. Saan dito ba? Rabina compound. Rabina kung pa. Digos City. Ibong kwam, pamilya dito. Ako kung mama to kanto. Isa ka mong mama, kung silingan, trupa. Sige. So ayan guys, shout out sa taga Samal. Basta Samal, hisgot ka ng Samal Island, dito ko kalimot. Kay sus, nangatol kita mong kalawasan diha, gahak, di kayo. Dito may naligo anang dol-dol gamay sa Padalan. pantalan. Igor ni kurbada, di ba? Pag-ana naman, gawas na. Dadali mo sa wala. Di ba naman mag-turn around, Rambol. run ball? Oo. O, di na. Ay. Ito sa kuman. Ha? Sa uwan tamo nga mga beach. Diyan kayo sa siyempre, samal ko. Samal ko, no? Sus, yung samal, lakmapol lang. Basta kung ito'y namatay, siya mong giligo po. Kagid man. Diba? Nakakak man eh. Basta lang malasa niyo. Ano diha man tangan mo na pa man dito sa likod. Dapat. Ayaw diha kay Apay na ka. iya wapon musulti ang tag-iyan nga. Dong ligo na mo dong kay karong alas 12. Bakit tubig? Wa na tubig. Wapon masulti. Hunas naman to, hunas. Kung na pa may tubig sinang yan sa po kayo tapos pagkataon-taon. Taras ng tubig. Oh, ligo na to kay murag nakaubos. Wa na dyan, wa na tubig. Hindi kay nasa gamay kanal. Ano lang to? Ano? Yung gikan to Minterio. Misteryo? Minterio dia.
Samal. Ano kung interior ang galing ko na wala ko siguro gigamit ang kunanin. Ang gikan na dito ba? Kasi kung muna nung asa pa niagong tubig, no? Napalibutan man siya ang buwan. Dagat ko na, island ko na, no? Yaw, ay ano ko pa yaw. Nanya tabang. Nabugnaw kay siya. Oh, bugnaw. Yaw, wala lang yung gidako, no? Wala yung taon sa isa kadupa. Magdamay na pagpadulong pa 2 ka oras, pag ulit 3 ka oras, di 5. Kung tinagayam ni makaabot, no? Traffic naman kayo. Ha? Traffic naman. Okay, kaya taon kang erog mo. Bila na po minutos sa sino ang taon. Dapat dahil kung matutag samal, mag-overnight, Overnight. para matagbaw, Tulit. no? Matutag buntag, pag uli, hapon na, Hapon, gabi, na Ka dire, ma-enjoy. no? Ya, piliin po nyo ng mga beach nga mayo. Daghan mo nga yung beach niya. Sama. Naon ta to, matuan na mo, gingon nila kay Senator Bongo do to, naipulse, tinood na. Matuon na ta na mo, 100 ang bayan. Yo, daw na naipulse ng samal. Sa makaadto ng dami. Sa layo daw. Ganun pong kauban na to, ngayon huli na lang to eh. Paita gini ana saya nga ato. Sige lang. Next time na lang na imuguyod na to. Noon ya. Karang gwapo-gwapo kay gidungog kitang gwapo kay samal so. Daghan bigyan nga gwapo diyan ng mga. Dagan jud kay ano. Pero na nagi pulse dia. Na ah. Na pulse ya. Mato yung giso na pulse no. Mot ba nga. Tuloy dako mo na sa isla. Kuda ko lagi pero ang kwan ba nganong naagid sa kwan ba no. Oh, wala lang. Unsa ka kwan ang kwan no? Nga nag-pulse pag gid sa no. Daghan di ay. Kasi ko. Kana una kanang hagilit, tagbubo. Anong gingon talikod? Isla po na siya. Island po na siya. Ayun. At bang na sa Toril, Santa Cruz. Mao mo. Nadyo na sa likod siguro. Sa talikod man. Sakop yun po na siya sa island. Naman. Sige, so ayan guys. Kalimot namin maghilot man dahil may sige naman natay hisgot ang nagsamal. Lindot yun ta, pero ka naginala natay tayo, kaya muna-una pati sa itong customer eh. Mao kay. Ano namin, tuluton eh, na may manawag, ako mo medyo reserve. No, yung makuwanta bang, nanginahanglan din tapos sa kuha. Ano tabang. Sige, so ayan, shout out sa taga Samal, no? Davao City ha, kasi napailaing Samal. Of course, ako mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention, Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, ang Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel, guys. Thank you. Of course, sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyong suporta sa kuha. Siyempre, ang Pilipinas, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, o ang taga Cebu. Ayan, dagang kay manawag na kung taga Cebu, kay mapahong service. Di makaya kong service sa Cebu. No? So, layo rin yung kayo. Shout out na lang sa inyo, ang siyempre, Andigo City, Davao del Sur, nya sa katong nag-comment na ko kanunay, na asa daw location sir, asa imong taga-asa ka. So, nana sa akong video, First Grand Street, no? Barangay Sunua, First Grand Street, Rabina Compound, Purok Manga, Digo City, Davao del Sur, nya. Kung ganang mo mag-friend na ko Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So, ayan guys. So, kung karon lang ka nakakita sa akong video, kung mahilig ka sa hilot, traditional hilot, o sa mga hilot, o sa please subscribe, like, and share ko. Ayan, nindot ko makashare ta. Mas dagan ang masayod, o dagan putag matabangan, kutob lang din sa atong mahimo. So ayan guys, maghilot na ko guys. So, shout out sa taga Samal Island, Davao City. Love you guys. Ay. Tulog Up. Tulog ko rin ba? Tulog dyan, pero kamay lang itong tulog. Up. Now, kaya ka na. Inom, sir. Inom pa, wala inom. rin na. Ha. Ilang ko yung tuba. Eh, ka ng alcohol. Wala na kaya. Wala na kayo, napagid ay. Tabay. Papagid masiraw. Malikayan ba man? Sabi ka yan. Sindro, bakam. Sakit siya. Banhod pa niya. Ano tayo ka nang inaabos mo ito. Ako baga. Pagkilipo kay. Ano kusukon? Tulog. Kung matulog, okay ra. Oo. Wala yung problema matulog. Liso-liso. Wala. Walang siwa.
man ang tulay dito, boss. Nag-grab dito, kumanto sila. Wala pa sugdigat. Pasayan, boss. Ya. Ako nga pasayan. Kausari kita. Sabar na itong maglilot yun. Anong pasayan? Kayo kalimot, pasayan alimango. Dako kayo na sa porsintos. Kung ano na stroke. Pasayan alimango, ha? Separate lang ng sigarilyo inom. Kato pa lang siya. Pero manigarilyo ka mo inom, niya sumsuman, pasayan, alimango, mix. Yan lang yung ka-power ka na. Sampay na naman ang upak. Pag-out to, pag yun, manginom, pag yun, mukhaon, pag mo durian, yan lang yung ka-strong, no? Yan lang kadadlaw, kapasingot ka. Eh di ka nakapasingot, niya mo, kuhan ka anak nila, tulog ang dugo.
Ate yung tips mo. Ano ka naman ito? Sa to ni konsalan chat. Hmm? Sa to ni chat lagi. La old gold kanilo ko 11 pwede. At numero. Plus 12 na pilot. Tama? Gala ano? Ang service sila all. Basta sila all. Pero all? Ulit. Akala ko, nagdaya mo na na. Ang po ka na. Ang pamutan na. Ang po ka na. Minsan naman. Hello, Jack. Jack, palad si Eric, Jack. Salamat. Kami dalan sa kilid to, diha kita ni Agis Babaw. Nakatutili kaya. Ano pinaya? Sa bato. Bato sa... May babaw dito sa tungan. kuhan. Babaw ng bukid diha. 20 naman entrance ta. Sulod ta sulod. Abtulan ng kuhan, January 5. Kaya mo mang silingan nga. Ato ta. Ato ta, akong tatipin na gasolina. Sige. Di dali, kay lupat. Nako, dili ara. Hmm. Nako. O ba to ka ng never na overpass ya? Ya. Yan, ikabot ni mo si Babaw, Santa Cruz na nasa ubos. Tayo pa kayo na siya. Nimbaw sa Santa Cruz. Oo, Babaw, Santa Cruz. Bagay ka Dres Bato. Duranto mo, Santa Cruz, atuan, layo ulit kayo na. Kunin na talan. Ang dadaw. Ay, wala, pero gamay ra. Ito tali, 20 ra na entrance, ha? Ito din. Marapod ni ka-oras niya. Ulit lang. Yung manghilot na po. Kuan lang, biyo lang. O view lang. Yung istoryahan na mo itong caretaker. Ang batang din nag-swimming pool pero tuwiga. Nanay kwarta. Tagiya, nanay kwarta. Wala problema. Ang problema daw nila tubig. Ano ka no? Ibabaw man. Pati magandang ibabaw ako daw. Nangita, ginag source pa. Layo mo kay siya. Lima kat. Siya pala ang nai-swimming pool. Ikaw ay siya. Ale, ikaw lang ko. Ale. Kamu gano'n sa babaw? Ako alam, batalan ito. Tubig na lang di kulang na. Pwede po kang overnight.
Swimming pool lagi kulang. Balay. Oh na. 400 ang Indian, 600 ang balay yun. Indian, pero close. Yung Indian house itong gagmay ano yun. Pero close ya. Close ya. No, makita naman ka na akong lupa no. Bumbo na siya ba? Kung lagi nagbabukid pa. Babos wire. May gisi-gisi kayong tubig, di babaw naman. Layo ang source ba? Kinalan na kayo makinaan ng suyok ba, ano? Layo sa pa, anak. No, dala, no? Sa takot mo na ako, patandagan. Kuwan, sa takot mo. Dagat. Bukod na yun, tayo, ano, sipin-sipin, lina, no? Yahay po ito translate. Okay, kayo, marami ko mga tor ko. Picture, makaw naman diha. 2 hours, uli na. So may dugaya ni mo man kay swimming pool. Kung na swimming pool, diha jud ang langan. Kailangan yun. Unya naging tanghapon kaya matus mo ka. Okay. Ayan eh. Ang signal. Dili ko. Side in daw, side in. Bakit sigarilyo ba? Kan sigarilyo? Wala. Very good. Very sigarilyo. Sigarilyo inom, ang trabaho na patulugon ang dugo. Oo, gina. Load. Yan, ini kapang ka ba? Pinarambayan. Andi ba, andi? Andi 1 week. Ang 40. Hmm. Namang loob. Ako pa nagsabi ah. Oo, bakit gabi eh? Mama. Ato sa likod. Ato sa likod, ma'am.
Ular na ko anak ko ni bugnaw tulog. Anak ko. Pera ka lang ka. Init kaya, lami ay trabaho, init yung lawag ka. Yung kondisyon yung anak. Bugnaw, laaya eh. Kapoy mo, yung magganay trabaho. Mag-inom lang ta. Okay, klaro yun, no? Main mo kayo mong lawas, kapoy, wala po trabaho. Isa taman trabaho. Pero mag-inom. Huwag magkamahambog atong tartiwan, boss. Ano na? Kaya ang ginidam. Ah, okay. Ito, nasabay na ako sa menteryo. Baguha pa ni eh. Ako ng anak, anak ng katapon mo, anak na ko na brad. Sabay sa dinam yung anak. Yung anak mo yung nadali. 31. Ito yung buwan. Ha? Hindi. Lumong. Di, 31. Atong 31, ang kuhan. Niya. Inom sila, baka nang inom yung sila rin yung duha. Ang manunungan sila ba, mga kaon, okay po. Inom ka pa, nagtiwan ko doon. Ugma, pagkutuig na. Mag-reduce na ta sunod ugma. Ano ba, reduce na ugma. Taki ay. Diba? Ang anak. Di so ginawa. Ang anak. Dili na sa high blood. Dili ang dugo, anak, tulog yun siya. Mami ko na, ang sigarilog inom, plus mga pagkaon. Kaya na sa mo, sticky kalit ang dugo. Pag sticky na, di nakadagan ng padong sa heart nga paginawa. Wala. Kaya pa yung reso ginawa, yung heart attack, dili na sa heart attack, dili na heart failure. Ang dugo, gina na, huwag na madagan. Ano ko, dili inom lang mo, reverse na. Ang man nun, wala. Ang anak ko noon. Eh, last na ng inom pa. No? Nasa naon niya. Larong dito, pagka-ugma, uno naman, Okay na may nam Japon pero reduce na. Last na naroon. Sabay, gula inom ko. Ay, kanya mo, ninindot inom, may kontra, no? Wala yung sagol ba? Ay, ako na lang tayo kuha. Ano na kaya? Hindi. Ang nasabay ng interior ba? Dagkot, madagkot. Tanaw mo sa mga pizza. Pakot ang gini. Manlalaya man taog palaron. Iya ba? Manlalaya man taog asat na lista. Mabi tayo ko, kapilan na ni atake. Sige no? Dahil yun. Dahil gid siya. Alam ba? Dili pa man kunin mo kuan. Hindi pa oras. Hindi pa oras. May nabi tayo pa, matawag naman. Matay. Wala man sa maunsa. Hospital na, kaya di kayo gastong anak. Kasi ka na sige taat may sige. Uy! Pag uli, buhi. Hindi pa tayo gasto ano? Bakit? Ito ang lawat na. Nabundod ko na ako gabili ko nga mana mo. Hindi. Nagsugat ko na. Manaog. Hindi eh. Isda. Sakit ang. Nabundod akong lawas ba? Bugno, siguro pa rin ko? Pas mo. Pas mo gina sa buti. Nabinhod, ang alay, poy-poy mo na yung mga pas mo. Hindi ba ang law? Itusog ka. Wala yun na. Manuhod lagi kayo. Siguro kung natin ba? Manay kape oh. Di ba mana? Uy, pasmado ka, di ba mana ta? Purog mo kayo mong kamot. Ang hatag basa, o, naibiro oh. Pasmado, ano maginabasa mong god.
kay patabang sa kuha na eh. Manawag na good. Yung service. So ayun, lagi kay mahal. Anin rin, di klakaw. Mga lagi na lagi. Fokus ka, batuon mo kita. Hindi naman, makamang man. Hindi wala kusog ba? Ayaw mo una-una kusgan. Pero what kaya? Utok, okay. Gusto nyo ka mabangon. Jadi man, pilok mo yun. Muna ko yun, muna pasmo. Dili na stroke, hanay mo na stroke. Ano man ang nangana, tungkol kay magbasak mo kag utto hapon gabi. Pag magtrabaho, relax ko sa oras, maligo. Pero dili pa ng tao, kaya di man ta pareho kondisyon. Ayo bang parking sa kondisyon? Power ayo. Ito na ba yun? Ang mga kusukon din naman. Ha? Ang mga kusukon ba sakit? Ah, Ano ba siya? lugar. Ah, Kusok-kusok. Pero kung magilok siya, sugar ko na. Hindi mo kusok-kusok. Pero sakit-sakit na dyan siya, pas mo na. Singot uga na, kung sakit na dyan. Pero ginakmay ra tusok, sugar na siya nagkukuhan. Manusok, manggimok. Hindi nagkaluto ni mo. Hindi gili maabot. Wala siya sugar. Singot na yung kain, magdagong tubig. Wala na na siya. ang panahon sila kung bata to, di ba sa loob makakite? Alay na lang siya. Wala ba no? Alay na siya. Ang arthritis, rayuma mo na siya. Rayuma na siya. Kaya mo na sa rayuma ta arthritis. Nakusot mo kag itlog manok, hayop ng tiil, lamang loob mo na siya. Kolesterol man. Ang panuhot, singot uga. Nanay po ng mahanginan, butod po na. Panungot ng butod.
Sayang. Ah,